Ang question ko po ito, uh, paano po may iwasan ang nangyari sa Magu Maguindanao? Katulad din ng sinabi natin kanina sa kasagutan ng ating kapatid kung ano ang solusyon sa Mindanao. Kailangan mapanatili natin sa pangmatagalang panahon. Matagalang panahon na ah, ang estado ng katahimikan. Wari nyo sa Maguindanao ngayon, tahimik. Bakit? anim na batalyon ng sundalo at isang libong bagong pulis na nandun ngayon. Pero kung may gulo na sumiklab sa ibang lugar ng Pilipinas, walang choice kung hindi bagbawas tayo ng tao sa Maguindanao, umpisa na naman ang gulo. Yan ang sinasabi ko eh, madaling sumugpo ng isang uh, problema. Pero ang kakayahan natin ngayon ay sugpuin yan sa madaling panahon yung hindi natin magawa ang pagpara ng pag-uulit nito. Kumbaga, ang kaya natin ay pumatay ng sunog pero lahat ng siga nandun na pa rin. Hindi natin kaya maiwan sa isang lugar para pati yung mga siga maalis. Yan ang problema natin. Kaya ang solusyon sa Mindanao, pangmatagalang solusyon at kailangan very very realistic tayo. Meron dapat ng mga ideal, ideals na dapat rin hina, uh, uh, panaginipan natin or pag-isipan natin. But let's be very real, real, realistic now. Pag nagrarambula ng estudyante, ikaw ba'y ba sasabihin magdialogo tayo ng usaping kapayapaan o papasok ka ba, harangin mo na lang at aawatin mo. Di ba? Unang-una, pasukan mo at awatin mo bago kayo mag-usap ng kapayapaan eh, nagrarambulan nga sa harapan mo. Yan ang dapat gawin natin. ba? Diba? Tapos, pagkatapos nagrarambulan, di syempre, kailangan maiiwan ka dyan kasi kung nandyan pa sa kanto-kanto niya, -kanto, magbabalikan niya, mag-aabangan yan, eh, pagkatapos eh. Very practical ang result natin. Diba? Tayo naging estudyante.